guys, welcome back to my vlog. By the way, I am Pii Parrenas, and kung bago ka lang sa channel ko, please do hit the subscribe button and also the bell notification para ma-notify ka sa mga bago kong upload. So ngayon, pag-uusapan natin ay tungkol sa aking face condition. Kung bakit nga ba nagkaganito siya. Pero bago ko simulan, gusto ko lang po sabihin na please don't make fun of someone for something they can't control. Dahil mahirap din po sa part ko na iba-vlog ko yung insecurities ko at makikita ko ito ng mga tao. Malinis po ako sa katawan ko. Inaalagaan ko naman po yung katawan ko at hindi ko naman po ito pinapabayaan. Kaya naman po hindi ko po ito ginusto na tumubo sa mukha ko. And kaya sana naman po wag niyo pong pagtawanan or i-bash. Dahil tao lang din naman po ako and nasasaktan din. Mas lalo po kasi bumababa ang self-confidence ko. Kaya instead po na magsalita ng nega, sana positive na lang. Disclaimer po tayo. Humihingi po ako ng pasensya all throughout this video kasi po makikita nyo yung mukha ko na ganito, and kung nababother kayo, I'm so sorry po. Humihingi na po ako ng pasensya and sorry po talaga. So ayun na nga po. Kung ready ka na, let's start! Okay, so ito po yung current situation ng face ko. Ayan po. Ay, nakakaawa. And hindi ko alam, pero marami pong tumutubong pimples, ayan, blackheads, and whiteheads. Hindi po siguro makikita sa camera, pero marami po talaga. Pimples po talaga siguro yung makikita nyo. Kasi, yung skin type ko po pala is very oily face po talaga ako. And yes, open pores po ako. Dito, ayan, dito pa talaga, open pores. Ayan. So, mabilis po akong pawisan, lalo na po pag napakainit, talagang ang bilis. Kaya nga po, suited sa akin na suotin yung mga cloth-like na mga damit. Yun po yung bagay para sa akin. Para sa skin type kong ganito. Okay? Kasi po, pati sa katawan ko talaga. So, yung pimples ko nga pala po is nagsimula siya noong 4th year high school ako dahil may tinry ako nung soap na nakalimutan ko na kung anong pangalan. 1st year to 3rd year high school po ako, hindi po ganon kalala yung pimple na tumutubo sa mukha ko. Yung usual lang po na tumutubo sa isang teenager na mga pimple, yun lang po talaga yung tumutubo sa face ko. At then, 4th year came, and ayun na nga, doon nga po sa ginamit kong soap na color green siya. I think, papaya soap yun, hindi ko na alam, hindi ko na namatandaan, pero parang ganun siya. Kaya po, dumami yung pimples ko, and makikita nyo naman po, ayan, ilalagay ko po dito yung graduation pic ko nung high school ako. One-sided po yung pic na yan, and nakikita nyo naman po may buhok siya dito. May buhok ako dito sa side na to. Kasi po, yung pimples ko na tumubo nung 4th year high school sa akin is dito lang sa side na to. Ayan, nakikita nyo, ang dami po kasing pimple marks, scars. Ayan, madami dyan dito talaga. So, dito sa kabila, wala. Dito lang talaga. So, college started, and may ginamit akong product, yung Clindamycin. Yun yung ginamit ko, and nag-okay yung face ko that time, kumalma siya, and until I graduated, ayan, ipapakita ko na rin po yung picture yan sa gilid, yan po yung face ko noong college ako. Hanggang nagtrabaho po ako sa isang car company, and one of my job there is mag-inventory ng mga stocks sa service area, so meaning dun po yung area na yun na ginagawa o rinirepair yung mga sasakyan. So, na-expose ulit yung mukha ko sa mga dumi. Bumalik ulit ng todo yung mga pimples ko. And this time, ayan, ilalagay ko ulit yung picture ko nung nagtatrabaho ako sa isang car company na all over my face na talaga siya. Dito. Ay, grabe. So, nag-decide po ako mag-resign noon. Naghanap ako ng trabaho, and fortunately, nakapasok ako sa isang government agency. So, meron na lang po akong 5 days na duty. So, makakapag-check po talaga ako sa dermatologist kasi Sabado yung mga usual na ano nila. Check up ako sa isang dermatologist, and may sinabi siya ng mga pinabili siya sa akin ng mga gamot. And actually, nag-okay dun yung mukha ko. Kumalma ulit yung mukha ko nun. Pero, yung medication ko kasi is napakatagal. Ilang months yun, as in, more than 4 to 5 months siguro. So, hindi ko siya natuloy dahil at that time, naghahanap ako or nagpaplano pala ako na mag-transfer sa another government agency for regular position ako. Pasok ako sa DeptEd na as a regular employee last year. So, July 1, 2019 yun. So, plano ko po sana na bumalik sa derma ko nung March. Para po mapacheck ulit yung face ko kasi bumabalik po yung blackheads and whiteheads ko. Ang dami nila. So, para po sana maayos ulit yung mukha ko and hindi nagkaganito. Pero, unfortunately, dahil po, ayun, may COVID-19 na lockdown po. So, wala pong check-up sa dermatologist ko. Hindi po nangyari yon. March until today, ito na po yung face ko dahil wala po talaga mapag-check up ang dermatologist. Or, I don't know, hindi ko lang alam. Kasi po, doon lang po talaga ako nagre-realize sa derma ko. Kasi, siya lang po talaga yung may alam sa skin condition ko. And, trusted ko talaga siya. Kasi nga po, doon po gumaling yung mukha ko. I got desperate to the point na hindi na talaga ako makapaghintay na bumukas yung clinic ng dermatologist ko. Kasi, nakikita niyo naman po, ang lala na talaga ng sitwasyon ng mukha ko. And nakakahiya naman na pag bumalik ako sa trabaho, ganito, yung makita ko sa kanilang mukha po, diba? In such time na habang nag-Facebook ako, is may nakita akong sponsored ad sa Facebook. And, derma online siya. So, sabi ko, why not itry ko? Dahil nga naman, ayun na nga, desperada na ako, nagumaling tong mukha ko. So, nag-message ako sa derma. Actually, si Doc Lian yung pangalan niya sa ano niya. So, nagpakonsulta na lang ako sa kanya about my face. So, yung ginawa is, nag-send ako ng pictures ng current problem ko, kung ano. So, pinicturean ko yung side and front ng face ko and sinend ko sa kanya. And medyo matagal siyang mag-reply kasi gabi na noon that time. And nagtiyaga talaga akong maghintay ng reply niya. So, ito yung mga na-recommend niya sa aking gamot. So, ilalagay ko po muna yung screenshot ng aking e-prescription na binigay sa akin ni Doc Lian. So, unang gamot na nakalagay is Doxycycline. So, ito po siya. Doxycycline. 28 po siya, 28 pieces, 28 tablets pala. Kasi yun po yung sabi niya, for 2 weeks, good for 2 weeks po siyang i-intake. So, kinat ko na lang siya into this pieces na lang para madali ko po siyang mainom. So, meron siyang 100 mg capsule. Antibacterial. So, doxycycline hyclate po yung pangalan niya dito. So, RightMed po siya. RightMed lang po yung binili ko. Kasi po, this cost okay, so sasabihin ko na lang. This cost $45.75 sa Watsons. Ko po siya binili, pero meron silang doxin, parang another gamot siya, pero parang same naman daw sila, sabi nung taga Watsons sa akin, pero mas mahal siya, it cost 95 pesos. So, dito na lang ko, kasi ito naman po yung nirecommend sa akin ni Doc Lian. So, is this one. Ayan, Epiduo Gel. So, hindi siya gaano kita dyan sa inyo kasi po, cellphone lang po yung gamit ko, kaya blur siya. I'm so sorry. Ito po siya, Epiduo Gel, anti-acne gel po siya. Adapalene, 0.01% plus benzoyl peroxide, 2.5% siya. So, galing siya from Galderma. Meron po siya dito. And, meron po pala ako dito, ayan. This seat, tinago ko po talaga yung seat galing Watsons kasi binili ko siya Watsons lahat. So, yung Epiduo Gel, hindi ko po akalain ang mahal-mahal niya sa ganitong kaliit na box na ito is 1,750.75 siya po sa Watsons. OMG, ang mahal-mahal. Pero talaga, dahil nga po desperada na ako, ayun, binili ko na talaga. Is this. Teranex soap siya. So, gentle exfoliating beauty soap siya. So, for fairer and smoother skin from Inoderm. Sa loob ng box na po ito is, meron siyang plastic na ganito. Ayan. And, nakalagay din siya sa loob nito ng another plastic. So, yung kulay nito is, transparent po siya. And, sabi nga po nila, kung transparent po is, madali siyang maubos. Kaya yung ginagawa ng iba, kinat into 3, I think, for 3 siya, para hindi madaling maubos. So, sa akin, hindi na po. Ganun ako katamad. So, for exfoliating siya, guys. And, by the way, sa mga nagtatanong, bakit ganito pa rin yung mukha ko? Char, nagtatanong. Kasi po, in-intake ko siya for, I think, hindi pa 1 week. Mga, ika-6 day ko pala siguro ngayon ng pag-i-intake ng gamot and ng mga binili ko galing Watsons. So, ayun na nga, yung gamot na binigay sa akin ni Doc. 6 days pa lang, kaya po siguro wala pa siya gaanong effect. Yung price pala po ni Teranex soap is, Teranex soap bar, 90 grams, 182 pesos po siya. So, nagtanong ako kay Doc. Sabi ko, Doc, bakit walang toner or something na nilagay sa mukha? So, sabi niya, ano bang toner na ginagamit mo ngayon? So, ito po yung toner na ginagamit ko ngayon. Ayan. Sorry po ako, hindi siya kita. Pero, Neutrogena Deep Clean Blackhead Eliminating Cooling Toner po siya. So, ito po yung ginagamit ko. And, sabi ni Doc, okay naman po daw ito gamitin after kong mag-soap. Ito po talaga. So, this cost, I think, 499. Matagal ko na po kasi ito nabili eh. Sabi is, i-intake ko daw yung doxycycline na meds after breakfast and after dinner, 2 times a day siya. And sa pagwawashing naman, kung umaga po, ito po yung ginagamit. Ayan, Teranex soap. After that, toner. Yun lang. And then, sunscreen na. Sorry, hindi ko po nadala yung sunscreen ko ngayon, yung ginagamit kong sunscreen. Pero, yun po yung process, yung morning routine sa aking mukha. So, evening naman po is, ito po ulit, Teranex soap. After that, Neutrogena na cooling toner. And, ilalagay ko na po si Epiduo Gel. Ayun. So, yan lang po. Kasimple yung process ng aking mukha. Sana nga po natitiwala ako ng malaki dito sa mga binili ko sa Watsons, and sana nga magamot na to and gumaling na to yung aking face. Pero sa mga gusto po palang malaman, kasi po diba sa Watsons po ako lahat bumili. Pero bago po ako bumili ng Watsons, dilibot ko po muna yung mga other drugstores. Grace, Rose, Southstar. Yun po yung 3 pang pinagtanungan ko regarding sa mga prices nila. And actually, para-pero lang naman sila ng price. Kaya Watsons na lang po ako bumili. Effect niya sa face ko po ngayon is okay naman. As you can see, hindi po ito yung face ko dati. Like, mas sobrang dami pa po nito. I mean nila dati sa face ko. Pero dahil nga po, nag-start na ako and magwa 1 week na ako sa paggamit ng mga products na binili ko. Medyo naging okay naman sila. Except lang po dito kasi hindi ko alam ba't unlucky-lucky niya. Guys, so ayun. Natitiwala po ako and sana magaling na ulit yung mukha ko. Hindi na ganito. So, sa mga nagtatanong and sa mga gusto palang magpa-check up din via online kasi nga po may COVID-19 pa rin po tayo and ayaw naman natin na lumabas. Pumuna na legit bago po kayo magbigay ng tiwala nyo. Doc Lian po ay legit na legit. Ayan po, ilalagay ko po yung screenshot ng kanyang page and sana sa mga gusto magpa-check up, nakatulong po ito sa inyo ng bonggang-bongga. And regarding naman po sa e-prescription, sa mga pinagtanungan ko po, Watsons, Grace, Rose, and Southstar Drug, in-acknowledge po nila yung e-prescription, kaya po walang problema kayo doon. So, ayun na lahat guys. Sana nakatulong sa inyo and I'm so sorry po sa mukha ko, sa situation ng mukha ko ngayon and sana po gumaling na po siya ng tuluyan. And please don't forget to like, share, and subscribe to my channel guys. See you in my next vlog. Bye! I'm not just a pretty girl. I'm more than just a